Hello guys, ito na naman si Mila Kitchenomics. Iprito tayo ng nuggets para sa aking alaga. Ayan guys, nuggets with hotdog. Ayan, kayo naman kung bago ka pa lang sa aking channel, welcome ka dito. At syempre, don't forget to subscribe, like, and share. And comment down below para updated kayo sa aking mga ina-upload ng iba-ibang video. Habang ako ay nagtatrabaho dito sa Middle East, UAE. Kaya naman, subscribe na guys. Ayan. At ito ang aking kanin na puti para sa aking mga amo. Ayan. At ang gulay namin, gulay na halo-halo. Munggo, malunggay, kalabasa yan. Para sa aming mga Pinay na katulong kasi tatlo po kami dito. Ayan. Please guys, don't forget to subscribe my YouTube channel. This is Mila Kitchenomics from UAE Abu Dhabi yan. At ito naman guys ang chicken masui. Yan guys ang tanghalian ng ating mga chicken masui with rice na white. Ayan guys. Ayan. At gagawan ko sila ng vegetable salad. Kaya naman please subscribe my YouTube channel. And don't forget to hit the notification bell. Pindutin lamang ang all para update kayo sa aking mga ina-upload na video na iba-iba. Yan. Thank you and bye-bye. God bless us all.